It's me again, your Nurse Alona and your lactation consultant. So, ipagpatuloy ko yung isang video natin na pinamagatan kong the problem in latching, kung bakit ayaw ni baby na mag-latch sa inyo, bakit ayaw dumede ni baby sa inyo. So, part 2 ito, kasi gusto ko talagang isulit yung information na ibibigay ko sa inyo para naman medyo mawala-wala yung stress nyo. Okay? So, it's time to calm down para makapag-focus sa mga information na ibibigay ko sa inyo. Dahil itong information na to ay libre para sa inyo na gusto ko kayong matulungan. Kasi I've been a mom. Kung siguro sa inyo nagtatanong kung ano yung experience ko. Isa lang ang anak ko, binata ng anak ko, and then in my younger years, na-experience ko talaga yung struggle, yung umiiyak na lang ako na nag-aaway na lang kami ng baby, nagtatalo kami ng baby ko dahil I was forcing my baby to latch, nagka-crack na yung nipple ko, sumasakit na yung ulo ko, pati likod ko, pati puso ko, sumasakit na sa stress. So, I've been there mga mommies, I've been there mga buntis, kaya aside from my profession as a lactation consultant and a nurse, sa nanay experience ko, may share ko rin sa inyo na nag-struggle din ako before. And to be honest, nag-mix feeding po ako noon dahil around 24 years ago, nag-mix feeding ako. Dahil wala nga akong support. Walang ganitong video na mapapanood ko na nagtuturo ng tamang gawain na ganito pala yung mag-breastfeed na libre. You know what I mean? So kaya ako ginagawa ito kasi sabi ko sa sarili ko, kung kahit man lang ang layo-layo ko sa inyo at may maibibigay ako sa inyo, konting-konting kaalaman na ma-enlighten yung isipan nyo at medyo nakakatulong ng konti, okay na sa puso ko yun, okay? So that's why I'm here. So we're going to continue. This is the part 2 kung bakit ayaw ni baby mag-latch sa inyo or mag-breastfeed. So, we did the position, kinukorek ko yun kung ano may yung mali ginagawa nyo. Now, I want to talk about yung milk supply nyo. Bakit ayaw ni baby mag-latch? Think about it. Kung pupunta ka, magbobomba ka sa poso. Imagine yourself, magbomba ka sa poso, ha? Pag bomba ka ng bomba, walang lumalabas na tubig. Are you still gonna bomba ng bomba kahit walang lumalabas na tubig? No. You just gonna quit. Hindi ka na mag-iigib ng tubig kasi nakikita mo walang lumalabas eh. Imaginein mo, pag nag-latch si baby, gutom na gutom, then wala palang lumalabas na good flow. Yung flow na gusto ni baby. Alam niyo mga moms, sa breastfeeding and lactation experience ko as a professional, maraming mga nanay na feel nila failure na sila kasi they were really trying hard na mag-breastfeed si baby. Si baby ang ayaw. Ganito ang explanation ko sa inyo. Kung bakit nakaka-apekto ang low milk supply sa initiative ng baby to latch. Ang baby pag gutom, gusto fast flow. Gusto pag daddy ni baby, nandutuon na yung gatas. Ganun ang mga baby. Kasi nga, para bang wala silang patience na maghintay ng maghintay, sak na walang lalabas. So, anong gagawin nila? Pag walang lalabas, konti lang ang lalabas, hindi sila satisfied, they quit. They just come off. I said, forget it, mommy. Kailangan ko ng fast flow. So, kung sa feeling nyo, may mga moms na sasabihin, hindi talagang kasya yung milk supply ko. Wala talaga akong enough milk supply na masatisfied ko yung si baby. Kaya magmi-mix feeding ako. Good yun. Alangan naman hayaan mo si baby na mag-starving. Alangan naman hayaan mo si baby na will not gain weight. That's a good decision if you're doing it, okay? There are other ways on how you can increase your milk supply, okay? I have this video again, so you can watch later on how to increase your milk supply. I created this video, but I'm gonna do it again. Just a reminder for everyone na there is hope. Ang katawan natin ay matuturuan kung paano dadami yung gatas. Katulad din ng utak natin. The more you study, the more you enhance your skills and knowledge, the more you get
ang tawag nito, medyo madagdagan yung kaalaman mo. You get smarter every day when you do reading, when you do looking at some things sa mga internet. Madadagdagan yung kaalaman mo. The same way on how you're doing with your baby when you are breastfeeding and latching. Now, kung problema ang milk supply, at ito ang dahilan kung bakit si baby ayaw na mag-latch. Because, mommy, I'm giving up. You're making me tired. I'm sucking too much pero walang lumalabas. Ang nangyayari tuloy, ang ginagawa ni baby is called the non-nutritive sucking. Ano yung non-nutritive sucking na yan? Ang non-nutritive sucking, ibig sabihin si baby, kunwari lang, pretending, nagsasak, but not getting the milk, walang swallow, just doing non-nutritive sucking. Parang ginagawa niyang just a pacifier na walang nakukuhang gatas. When the baby does non-nutritive sucking, meaning hindi effective yung suck na yan because non-nutritive, hindi na-stimulate maigi yung breast mo. So what happened? Lalong nagdi-decrease yung milk supply mo kasi walang good stimulation sa breast mo. Di ito minsan naiintindihan ng mga mom. Okay. Imagine mga moms, okay? Ito yung breast nyo. Si baby, ang ginagamit ni baby, yung non-nutritive sucking lang na para bang movement ng lips niya doon sa bote, na gumaganon lang. Not, ito yung gusto ko sa sucking ng baby, ha? Yun ang effective. Yun ang effective nutritive sucking. Ang non-nutritive sucking is just, when you do that, when the baby does that sa nipple nyo, sa breast nyo, walang good stimulation sa mga nerves ng breast nyo. Wala. Kasi deep yung mga nerves natin sa breast, deeper. So kung hindi na-stimulate yung mga nerves nyo underneath, dahil tamad si baby, mababaw yung latch, hindi deep, so of course, yung mga nerves ng breast mo, nandoon lang, naghihintay kung kailan yung stimulate. Pag walang stimulation ng mga nerves na yun, believe me mga moms, kahit sabihin mo pang every hour ka nag-breastfeed, kahit sabihin mo pang si baby nagbe-breastfeed ng 40 minutes each breast, pag ganun ka babaw, pag ganun ka weak yung sucking, walang signal na aabot sa utak nyo na magsasabi sa breast nyo, okay breast, stimulate the milk now, stimulate the oxytocin now. Kasi hindi na-stimulate yung mga nerves Again, pag hindi na-stimulate yung mga nerves that signals your brain, walang gatas na pupunta sa breast. Kaya, mga nanay, maraming sa inyo ang talagang problemado sa milk supply ninyo. Dahil sa poor latching ni baby, at dahil sa poor technique ng sucking, at dahil maybe sa poor positioning na ginamit nyo. Or dahil talaga, kalimitan, it's the mother's physical condition na compromise yung milk supply. Either si nanay talagang laging pagod, si nanay maraming problema, si nanay ay mababa ang dugo, anemic. Si nanay ay walang masustansyang pagkain araw-araw na kinakain. Si nanay ay walang support sa partner, walang support sa mga parents, magulang. Accumulation na ito ng overall factors kung bakit walang enough gatas si nanay, kaya nagmi-mix feeding. So, you know what? Marami akong mga nanay sa clinic namin na umiiyak sa akin sa harapan, umiiyak. And I let them cry. You know what? Kung isa kayo sa mga nanay na noon na parang punong-puno na kayo na minsan hindi nyo na kaya, it's okay to cry. Ako ganun ako. There are times na nung nanay ako, Diyos ko, I just cried. Then after I cry, nawawala na yung problema ko. Konti lang. So, kung isa kayo sa mga nanay ngayon, nag-really struggle sa milk supply nyo, you're struggling with financial issues, hindi nyo kayang bumili ng gatas, alam kong ang mahal ng formula ngayon. Kaya, you know what? Kaya ko ginawa itong mga YouTube videos ko about breastfeeding. Gusto kong makatulong sa mga nanay na makasave ng pera.
Gusto kong, kasi alam kong grabe itong pandemic na to, more than a year na. Maraming nagsasuffer talagang, lalo na mga babies at mga nanay na hindi kayang bumili ng kamahal-mahal na formula. So, one thing I can promise, I'm gonna continue this journey na tutulong ako sa inyo. Kung ano mang problema niyo about breastfeeding, message me, private message me kung nahihiya kayong mag-post ng mga comments niyo. Private message me sa Facebook. There are always solutions doon sa breastfeeding problems dahil pinag-aralan namin yun. But I cannot guarantee no 100% masusolve yung breastfeeding problem yung instantly. It's gonna take a while. Yun nga sinasabi ko, para bang when you're learning dance steps, na unti-unti mong natutunan yung steps until you truly perfectly do it for a long time. Hindi basta-basta ang breastfeeding. Disagree ako. You know what? As a breastfeeding and lactation consultant, disagree ako dun sa sinasabi nilang breastfeeding is easy. Not for most first-timer moms. Or kahit mga moms na second babies na, third babies, they still struggle with breastfeeding. So, disagree ako doon sa ibang mga sinasabi in the book na breastfeeding is easy. Yes, for babies who are not who are full term, walang medical condition, and the mom has tons of milk. Those are the situations na sasabihin mong easy. Pero sa mga sitwasyon na nakikita ko sa breastfeeding clinic namin araw-araw, na wala siguro akong pasyente, I cannot recall kung ilan lang yung pasyente ko na hindi umiiyak sa harapan ko when it comes to consultation. Kasi frustrated na sila eh. Feeling like they really failed as a mother. Normal yung feeling na yun, but there's always hope, and I'm glad you're watching this. This is one way of how you can enrich your knowledge talaga. Na someday, sasabihin nyo, ang galing pang kananay, nasolve ko yung problema ko, and I'm here to continue this journey. Continue following me, share this video, like this video please, para maipagpatuloy ko sa inyo yung mga journey ko. And I'm happy to be helping you na maibibigay ko sa inyo yung tamang information na hindi gawa-gawa, na either it's gonna be effective for yourself or effective for the baby. But I'm gonna try my best na matutulungan ko kayo the best that I can para hindi na kayo maging miserable, hindi na kayo maging stress. And you know one thing mga moms, mga tatay kung nanonood mo kayo, the journey that you're having right now is a part of your motherhood journey and babyhood journey. Okay? Maalala nyo ito when your kids started teenagers o mga binata na sinasabi ko sa anak kong binata ngayon, you know what? You're still my little boy. You gave me a hard time when you're a baby. Tatawa lang yung anak ko. You know, it's a good time to remember nung malalaki na sila kung ano yung pinagdaanan natin. And I'm very proud to be saying na even though I struggled as a breastfeeding mom, at least I did my best and you did your best and I applauded you for what you do. Thank you for being such a good mom, for trying your best. Wag nang may stress mga moms. We just have to accept it na hindi perfect yung baby natin when it comes to breastfeeding. That's why I'm here. So thanks again for watching. Follow me. Marami pa akong ipopost na mga video para sa inyo. Bye for now.